Welcome to Joana's Vlog! Let's cook sweet and sour fish! Ito na ang mga ingredients na kailangan natin. Fish, ang ating panggisang sibuyas at bawang, isama na natin ating red bell pepper, carrots, pineapple tidbits, tomato paste, luya, sweet chili sauce at suka, at ang ating paminta at asukal. So guys, let's start cooking! Ang una nating gagawin ay ipiprito natin ang ating isda. At kapag naprito natin ito, isa-set aside muna natin siya. Let's start with the sauce. Una, maglalagay tayo ng mantika. Then, ilalagay na natin ang ating butter para mas masarap. At kapag mainit na ang ating mantika, ilagay na natin ang ating sibuyas. Pagluto na ang sibuyas, ilagay na natin ang ating bawang. Let's put the ginger. Ang bango-bango. Pagkatapos ay ilalagay na din natin ang ating carrots. Isama na rin natin ang ating red bell pepper. Kapag medyo malambot na ang carrots, ilalagay na natin ang ating sweet chili sauce. And then, gawaing Pinoy, lalagyan natin ng water yung ating bote, tas yun ang gagawin nating pangdagdag ng sauce. At kapag kumukulo na, ilalagay na natin ang ating tomato paste. And to taste the sour, maglalagay tayo ng suka. To add flavor, maglalagay na tayo ng ating pamintang durog. Then, let's put the pineapple tidbits. Pakuluin, and to taste the sweet, maglagay na tayo ng asukal. Pakuluin, and it's done. Ready to serve! Happy eating, guys! Like and subscribe!